Ating paksa, batas tungkol sa titulo ng lupa. At syempre, sa mga tanong po ninyo dyan, nandyan po yung text no? Sa ating pong, uh, sa ating pong screen. At syempre, sa ating uh, Zoom link, nakapain po sa ating pong, uh, social media stream. Kuya Mark, aside sa deed of sale, meron pa po bang ibang dokumento na dapat i-register sa Registry of Deeds? Yung Registry of Deeds kasi, MJ, mga registration ng mga dokumento, mga deeds. So, hmm. ano yung deeds. These are written instrument executed in accordance with the law. Ang purpose dyan is for the conveyance of property from one person to another. So, anong gagawin natin dyan? I dapat i-register dyan. May dalawang klase ng dokumento. First document, yung pag-transfer ng ownership. Yung pag-transfer ng ownership ng mga dokumento na pwedeng i-register ng Registry of Deeds, like for example, yung deed of sale, deed of donation, yung extra judicial settlement of the estate. So, yun ang mga for transfer of ownership. May mga, may mga dokumento naman na For for the registration of the claims of the property, or the or the yung na claims of the property. Ano yon? Yung mga real estate mortgages, yung mga lien, yung upa, yung lease, or yung attachment. Dun po i register yan sa registry of deeds. Kung walang transfer kuya Mark ng uh, ownership. Paano i-register ang transaction sa lupa? Life doon for, po sa real estate aho. deeds. Like for example, yung mga real estate mortgages. Walang transfer ng ownership yan. Real estate mortgages. Mm. You just file the documents to the registry of deeds. Pag na-file na yan, the registry of deeds will will uh, write a brief memorandum sa likod po ng titulo. That's why sa likod ng titulo, pag may utang ang, pa ang lupa na yan, may nakalagay na encumbrance. So yun sa likod yan. So, You just file the deed, for example, the real estate mortgage. Pag nag-file mo yan, the Registry of Deeds will, will write a brief memorandum sa likod po ng titulo. Alright, si Jen o, may tanong. Kuya Mark, paano po ang proses ng pagdivide ng lupa na inherited at para maisuhan po ng separate titles? Ano po ang additional requirements if ibang mga kaanak o iba ang ibang mga anak ay namatay na? Kung namatay na, yung mga anak naman nila, they will acquire it by representation. So pag may anak sila, by representation. Kung wala, for example, pito, yung dalawa namatay, tapos walang mga anak, so lima lang mag-divide. Pero kung may mga anak, yung mga anak nila, they will, act, they will have a inheritance right by representation. So anong gagawin nila pag, pa, para ma-divide ang property, para matituluhan na, unang gagawin nila is they should execute an extra settlement. Yung extra settlement, i-registered po nila yan sa Registry of Deeds. Then magbayas lang ng mga estate tax, Bayan sila ng tinatawag na transfer tax, registration fee. Pag nabayaran lahat yan, the, the BIR will issue a tax clearance and certificate authorizing registration. Pag mayroon na yan, you will go to the registry of deeds para ma-register na and matituluhan ang property ninyo. For example, pwedeng transfer certificate of title, pwedeng original certificate of title. Si Tess Diaz Ricote. Attorney, good morning po. Watching from Tokyo. Attorney, pwede ko po ba transfer ang bahay at lupa ko sa Pinas sa name ng Japanese na anak ko? Name ko ang bahay ko. Maraming salamat. Ang anak mo, hindi naman Japanese ba yan? So ang tanong dyan, yung anak mo, is it a Filipino citizen? Kasi under that Japanese law, there is no such thing as dual citizen sa Japanese law. Pili ka, you are a Filipino citizen or you are a Japanese citizen. If you are a Japanese citizen, hindi ka pwedeng, hindi pwedeng maka, hindi pwede siya maibigay mo property sa kanya kung, kung Japanese citizen yung anak mo, except through hereditary succession. So mana, pwede siya kasi anak mo naman siya, but kung ibigay mo yung property, na pwede din yan kung Pilipino ang gagamitin ng citizen. But kung ang gagamitin ng citizen is a Japanese, hindi mo pwedeng ibigay sa kanya kasi we follow the, the Constitution. Sabi ng Constitution, bawal ang foreigner maka-own ng real property in the Philippines except indirectly through a corporation and that corporation must be 60% owned by Pilipino. All right, Kuya Mark, ano ibig sabihin ng encumbrances o annotation of liens ng titulo uh, ng lupa? Encumbrances that yun ang tinatawag na indication sa likod po, sa likod ng ng titulo. titulo, sa likod ng titulo na nakalagay doon na itong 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 lupa na to may claims, may nag may naghabol. Tapos yung lien, it constitutes as a notice sa lahat po na, na may dealings with the property, notice yan. So that's why kung may mga deals kayo ng mga properties, kunin nyo ang latest certif certified true copy ng titulo. So hindi kahit, kailangan yung original. Kumuha kayo ng certi latest certified true copy. Then tingnan nyo ang likod. Pag may nakalagay doon ng mga encumbrances, yun ang notice na itong property na to may utang, itong property na to may kaso, or may pending na litigation sa korte na dapat iwasan. May possibility ba kayo, Mark, na walang nakalagay doon sa likod ng mga notices na may mga atraso yung property, pero nung nabili mo, bah, meron pala. That's why you need to, bago, bago mo bilhin, mm. you need to get a certified true copy. Latest certified true copy. Kasi makikita naman sa likod yan eh. Makikita sa likod yan yung pag, pagwala ibig sabihin malinis. Kailangan kumuha ka muna ng latest bagong certified two copy sa Registry of Deeds bago mo bilhin ang property para makita dyan kung malinis ba yan o may utang ba yan because the encumbrances or lien of annotations, those are considered notices so, sa anybody dealing with a property.